Ayan, ayan. May good news tayo, ano? At na-approve na nga po. Congratulations, no? Sa mga matatapos na ang kanilang mga visa at mabibigyan ng extension na 1 year, ano? Dahil approve na po yan. At kahapon po lumabas yung final notice, no? Na nagsasabing mai-extend nga po, magkakaroon ng extension ng 1 year. Okay, yung mga magtatapos next year. Okay, so hindi po lahat, no? At yun nga ang ating isa-isahin ngayon, ang isi-share ko sa inyo kung ano ba yung mga nilalaman ng notice. Okay? So unang-una po, yun nga, no, para ma-solve kasi itong difficulties ng supply at saka demand ng mga dayuhang manggagawa, no? Dahil nga sa COVID-19 ay nagkaroon nga sila ng pag-uusap or kasunduan na i-extend ng 1 year yung mga workers, ano? At sino-sino po ba yung mga sabihin nating magkakaroon ng 1 year extension, ano? Foreigners po with the expiring non-professional employment E9 visa holders, kasama dyan ng H2, whose period of working ay magtatapos ng January 1 hanggang April 12, 2022, next year. So, yung mga matatapos ang visa, January 1st hanggang sa April 12, 2022. At 3 years po yan or 4 years and 10 months, no? Pag matatapos na kayo at na-fall nga sa petsa na yon, sa between those dates, ang inyong pagtatapos or ng visa ay kasama po kayo doon sa extension. Okay. And then, syempre, those who are legally residing in Korea at the time nga na ipinalabas itong enforcement na ito, which is nga kahapon. Mga exclusion po, no? Merong mga hindi masasama sa extension na ito. Sino-sino po ba yon, no? Unang-una po, syempre yung a person who has completely left the country. So, yung mga natapos yung kontrata at tuluyan ng umuwi ng Pilipinas. So, hindi na sila pwedeng bumalik at i-apply ulit yung 1 year extension na iyon. Okay. Pangalawa, those who departed overseas at the time of enforcement date. So, kahit na meron pa silang natitirang petsa. So, sabihin natin na magtatapos nga sila ng 22 to January hanggang April 12. Pero, nasa labas sila ng bansa, no? Ibig sabihin na siguro yung case nila ay yung mga release, no? Umalis, lumabas ng bansa. Okay? So, mahihirapan po silang bumalik para doon sa kanilang additional na 1 year extension. Okay? So, it is like simula kahapon, no? Lumabas kahapon na hindi stable ang kanilang status. Ano ba yung status nila dito? Okay? Sunod po yung a person who has already filed a civil petition na naghihingi nga po ng period or extension of stay. So, nag-file na sila ng kanilang sa immigration na gusto nilang mag-extension, no? Magkaroon ng extension. So, yung mga cases po na yon, hindi na po siya pasok sa dito sa mabibigyan ng 1 year extension, na special 1 year extension. At yun nga yung sinabi kanina, no, a person who has already filed a civil petition such as permission to extend the period of stay by visiting online before the effective date. Okay? So, nag-apply online or in person yan. At before the effective date, sabihin natin nung 2027, no? Paatras, yung mga nag-apply for extension ay mahihirapan na po silang mag-apply para dito. Mas hindi sila kasama para dito, no? So, pang-apat ay yung mga death, no? Or yung mga awol, hindi alam kung nasaan. Technically, mga illegal stay na ang kanilang status. And then, yung mga hindi po bayad ang inyong mga insurances at mga taxes. Hindi bayad ang inyong health insurance at hindi po kayo nagbabayad ng taxes.
Okay? So, madi-deny po ang inyong 1 year additional extension. And then, ito naman sa number 5, ano to, hindi to kasama sa mga COVID-19 na cases, no? Ito yung mga extension ng period of departure due to sa Immigration Control Act, no? So, mahirap isa-isahin yan. Number 6 po ay person who have received postponement ng departure. So, dapat palabas na pero na-postpone pa. Siguro may mga cases na kailangang sa korte, mga kailangang ayusin, may mga ganyan, ano? And then, a person who have tapos tayo dyan. And then, applicants who apply for change of workplace that has passed 1 month and still has not reported to job center. Ibig sabihin, umalis kayo sa company nyo. Okay? Simula nung umalis kayo sa company ninyo, lumampas na ng 1 month, hindi pa rin kayo nakapag-report sa job center. So, ibig sabihin po, ang status ay illegal na. Okay? So, hindi na po kasama dito sa 1 year extension. Sino pa po? Yung mga lumampas na ang 3 months na allowed, no? At hindi pa rin nakakahanap ng bagong trabaho. Lumampas na ang 3 months, technically, illegal stay na rin po ang status nun. So, hindi na po kasama dito sa special 1 year extension. Alright. Pangwalo po ay yung person who has obtained re-employment permission through the competent Employment and Labor Office before effective date. So, in-apply na po kayo before December 28, 2021 for re-employment. 3 years na tapos ninyo, in-apply na kayo ni Sadyang Nim ng 1 year and 10 months re-employment. Noong before kahapon. Okay? So, nung 27th, pabalik, in-apply na kayo ni Sadyang Nim, mahihirapan po tayong mabigyan ng 1 year special extension. Okay? Bale, kasi dapat kung kayo ay ma-extend, kung kayo ay matatapos ng 3 years, dapat mauna muna itong 1 year extension bago kayo i-apply ng 1 year and 10 months. Okay? At kapag meron na kayong 1 year and 10 months, no? At hindi po pwede na, sige, hindi ko na lang gagamitin muna yung 1 year special extension, no? So, gagamitin ko lang muna is yung aking 1 year and 10 months re-employment, hindi po pwede. Okay? Pwede kayong magkaroon ng 1 year extension, special 1 year extension, and then after that, 1 year and 10 months. Pero yung baliktad, 1 year and 10 months, tapos 1 year special extension, hindi yun po pwede. Okay? So, kailangan mauna muna yung 1 year special extension. Okay? Sunod po ay right, so ano ba yung mga extension method, ano? General subjects other than those excluded from the above. So, maliban doon sa mga nabanggit nating exclusion na hindi kasama, general subject po. Generally po, E9 ay may 1 year extension para sa mga magtatapos ng January 1st hanggang April 12, 2022. Okay. And then, simula po today, no? Simula today, makikita nyo po sa www.highkorea.go.kr yung inyong status kung kayo ba ay extended. So, i-visit nyo po yung site na yan. At para naman po sa mga person who has changed company, no, and is currently looking for a job, nakapag-report na to sa job center, ha, and then walang work ngayon, bibigyan kayo ng extension pero 3 months lang po ang ibibigay. And then, kapag nakahanap na kayo ng bagong kumpanya, nag-start na kayo doon, tsaka palang ibibigay yung natitirang 9 months. Alright? So, kahit kung ikaw ay release at naghahanap ka ng work ngayon, ongoing yung paghahanap mo ng work, bibigyan ka ng 3 months, no? Another extension, 3 months, and then yung natitira na 9 months ay ibibigay lamang sa'yo kapag nagkaroon ka na nga ng bagong work. Okay, workplace. Yung mga nakapag-obtain na ng re-employment permission sa labor center, pero
before the effective date with a maturity 3 years. At yun na nga, sa 3 years, tapos ipina-cancel ng sadyang NIM, yung application for re-employment, pwede po. Okay? Pwede po siyang kapag if the employer has filed a re-employment cancellation with a competent employment law office, extension is included po. Okay? Among those who have obtained re-employment permission through the competent employment and labor office before the effective date with the maturity of 3 years. So subukan nyo pa din kung in-apply na kayo ni sadyang NIM, at subukan nyo pa rin na ipa-cancel yung re-employment, yung 1 year and 10 months, para kung possible nga na magamit muna itong 1 year extension. Okay? So makipag-communicate po sa inyong mga sadyang or sa secretary, sa manager, okay, para alam natin yung ating status. And then siya nga pala, kapag itong special kasi itong extension na binigay, hindi magtatatak ang immigration sa ARC ng 1 year extension na nakalagay doon. Hindi po. So, meron kayo actually kukunin na paper na magsasabing kapag kailangan ninyong patunayan na meron kayong 1 year extension. Okay. Kapag kailangan ninyong sabihin natin magsasubmit kayo sa bangko or saan kayo magsasubmit na nagre-require na magpasa kayo ng patunay na kayo nga ay may special 1 year extension, pwede po kayong mag-visit sa Jumin Center. Okay? Pag sinabi po nating Jumin Center, para yung kung sa Pilipinas pa ay barangay hall. Okay? So, dyan po kayo pumunta, kumuha po ng paper na naka-indicate Certificate of Alien Registration. Wegogin dongnok sasil jingmyong. Certificate of Alien Registration. So, yan po ang itsura niya. So, naka-indicate dyan kung ano yung ibinigay sa inyo na extension. Okay, kung hanggang kailan po. So, kapag kailangan ninyong pumunta ng bangko, or kailangan din yung kung saan man kayong office kailangan pumunta, at kailangan nga na mag-prove na kayo ay may extension, yan po ang ipakita ninyo. Okay? And then, so doon po sa pwede nyong i-visit doon sa ating Hi Korea website. Kung kayo ba ay may extension o wala, pwede nyong makita doon, open nyo yung Hi Korea, and then Hi Korea website sa www.highkorea.go.kr, and then check the expiration date of stay. Ayan, i-click nyo po yan. And then, lagay nyo yung passport number ninyo, nationality, and date of birth. Makikita nyo naman dyan kung ano yung kailangang i-encode. And then, yun, makikita nyo na po ang inyong mga status. Alright? Okay, so for now, yun lamang po ang ating may share. Okay, and once again, congratulations sa mga mai-extend ng 1 year, at sa mga hindi po mai-extend or hindi na-extend this time, wag po mawala ng pag-asa kasi hindi pa rin natin alam kung hanggang kailan yung ganitong ginagawa nilang extension. Baka mamaya, after few months, magkaroon na naman ng announcement. Who knows? Okay, na kayo din ay masasama. Yung mga April 13, pataas ang kanilang mag-i-end ang kanilang kontrata. Who knows po, antay lang po tayo ng further notice. Alright? So, maraming salamat po, and Merry Christmas pa rin, and a prosperous New Year po sa ating lahat. 다음 시간에 만나요. 안녕!